Hello, what's up mga bossing? Welcome ulit sa akin channel. For today's video mga bossing, mayroon ako i-share sa inyo na gaming PC build na Ryzen 5 3600 with video card na RX 580 8GB graphics. Approve po yan ng ating home credit at syempre yung down payment po niyan is only 2,000 pesos. Sa mga gusto mag-build ng ganitong gaming PC, comment lang kayo below or visit nyo po kami sa aming physical store, Infinite Plastic Corporation. Located lamang po kami sa Gilmore Commercial Plaza Building, Gilmore Avenue, Quezon City. So ito mga bossing, share ko sa inyo kung ano yung mga gaming parts na nilagay natin. So let's go! Mayroon tayo dito ang processor na Ryzen 5 3600 with 6-core at 12-thread processor. At ang CPU cooler na install natin sa kanya ay YGT Coolmax na mayroong RGB light. At ang motherboard naman natin is MSI E320-A Pro. At ang RAM natin is 16GB dual na HyperX 3200 frequency. At ang SSD naman natin is Kingston 256GB SSD SATA. Video card naman natin is Asus ROG RX 580 with 8GB graphics. At ang casing naman natin is color white, MMA panoramic view or tinatawag na mini panorama room case dahil sa kanyang design. At lalagyan natin ng 6 pieces RGB fan with remote control para sa dagdag aesthetics at ventilation ng ating gaming PC. At ang monitor naman na bundle natin sa kanya is Invision 24 inches IPS 75Hz LED monitor. At meron din tayong Inplay 4-in-1 keyboard mouse headset with RGB color. So let's go mga bossing, dahil approved na nga ang kanilang apply sa home credit installment. So let's go, samahan nyo akong i-assemble ang kanilang gaming PC.